Welcome again to my YouTube channel. So for today's video, tayo po ay magluluto ng carrot and malunggay soup. So for our ingredients, tayo po ay gagamit ng boiled carrots, fresh malunggay leaves, cream, chopped garlic, chopped onion, cumin powder, black pepper, and salt. So first, i-blend po natin yung ating carrots gamit po yung tubig na pinagkuluan natin. So after po natin siya ma-blend, lalagay po natin yung ating malunggay leaves. Then i-blend lang po natin ulit. So after po natin ma-blend, ayan na po yung ating carrots and malunggay. Then sa isang pan po, tayo po magigisa ng garlic. Then onion. Then after that, lalagay na po natin yung blend natin na gulay. And then kokoberan lang po natin at hintayin po natin kumulo. So kapag kumukulo na po siya, add po natin yung cumin, pepper, then yung salt. Then after that, lagay na po natin yung cream. Then haluin lang po natin. So, ayan, kumukulo na po siya. So, ayan, iintayin lang po natin hanggang sa mas maging thick pa siya. At ayan, meron na po tayong napakasarap na carrot and malunggay soup.